Magandang buhay mga ka-SSS members. Alam niyo ba na mandatory na ang paggamit ng Payment Reference Number or PRN para magbayad ng ating short-term loans? Para din sa real-time posting nito. Para malaman ang buong detalye, panoorin lamang ang short video na ito. Una dapat may SSS app ka muna. Dahil nasa phone lang ito at very handy. Bago yan, bakit nga ba magamit tayo ng PRN? Una, get loan billing alerts via email and text message. And pwede natin enjoy ang real-time posting same day for members and the next day for employers kung magbabayad ka na. Para naman sa additional na impormasyon, scan lamang ang code para malaman kung paano mag-generate ng PRN para sa loans at iba pang mga transactions gamit ang inyong my.sss app. So una, dapat meron talaga kayong my.sss app. Mag-download ka na at then, after nyan, ito na ang gagawin. Nga pala, yung isa-sample ko dito ay ang SSS PRN for self-employed or voluntary through SSS website. Okay? So step 1, go to menu, click payment, and then click reference number, and then click contributions. Madali lang. Nakita niyo ba yan sa screens? Yan. Next is, if ikaw ay voluntary, select what kind of membership. Then select months and applicable months. Then yung contributions mo. So certain na buwan na yan. Okay, again, select membership. Ano ka, voluntary or self-employed. Applicable months from kung July lang, and then ito na, then mag-generate na siya automatically at magre-reflect na yung payment mo. Yan lang, real time. You can do this GCash or iba pang payment method. Kapag successful yung payment, it will just show. Okay, thank you for watching. Bye bye.